nakakatakot na gumagala dito sa atin. Kung hindi natin mahuhuli yun, malaking problema talaga. Tulungan niyo ako. Wala akong pakialam dyan. Dahil ikaw may kasalanan, ikaw rin dapat na humuli, Nobita. Wala ka pa rin pakialam kahit mapunta yun sa bahay niyo, Suneo. Dapat may pagpatuloy natin ang kaayusan dito sa lugar natin, hindi ba? At meron na ako naisip na magandang plano para dyan. Akong bahala. Ano yung plano mo, Giant? Basta sumunod lang kayo sa akin. Giant, ngayong nandito na tayo. Ang ulo ng Gorgon ay... Oh, hindi. Normal na ahas lang pala. Nakakatakot naman yun. Naihinayat ako sa shorts ko. Ayos! Malapit na siguro yun. Tara na! Magpapalit na ako ng dami sa bahay. Hindi yan ang mahalaga ngayon. Okay. Ano bang binabalak mong gawin? Dito lang ako para huliin yung Gorgon. At kayo, kailangan niyo yung mapupunta dito sa akin. Dami! Ayoko! Ayos na ako! Ayoko na dito! Nandito siya! Huh? Leo! Hindi! Sa Lolo! Malapit na ba? Nakita! Nasaan na? Oh? Ah! Marami kang problema? Nagbuya? Huwag ka lang ka nagbuya. Rabi, di ba pantay ang gay ayam? Diyan. Tinda usay? Ingko? Oh. Nobita, nahuli mo talaga yan mag-isa? Paano mo naman nagawa yung Nobita? Imposible yan. Imposible talaga eh. Galingan niyo mga ninuno! Yako! Bakit ba kailangan namin magbigay galing sa luma at kinakalabang ng espadang yan? Oo nga, bakit nga ba? Kasi itong mga espadang to, regalo sa mga ninuno namin galing sa isang marangal feudal lord. Ibig bang sabihin, mga samurai pa lang ninuno mo, Suneo? Oo, tama. Makapanginuunan ng pain sila noon. Laging pagod. Talaga? Alam niyo, may tito ako na pinatigil sa trabaho dahil sa sobrang pagod. Malaking kang nabutang di may Sa salita. iyong Panginoon, hindi laging Sa kwarto. pagod. Ibig sabihin, yung mga Tagbalante, ninuno niya sarami tapos po sa di siya. feudal lord. Ano nun? Yun lang pala yun. Alam niyo, yung ninuno ko, ibang klase, sobrang lakas niya talaga. Doon nakikipagyaman sila sa ibang bansa. Dinigtas siya ang feudal lord mula sa What? marami. As